Samantala mga idol, ipinakalat ng Pangasinan Police Provincial Office ang higit 700 kawani nito sa lalawigan upang tiyakin ang seguridad ng publiko sa pagsalubong sa bagong taon. Ayon kay Pangasinan Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Rollifer Capocchian, naka-heightened alert status ang kapulisan noong pang December 15 upang matiyak ang seguridad sa probinsya. Aniya, wala naman sila umanong namomonitor na anumang banta sa seguridad ng publiko. Sa kabilang banda, patuloy ang kanilang pagpapatrolya maging ng pagbabantay sa mga matataong lugar tulad po sa mga bus terminals, simbahan at iba pang mga pook pasyalan. Patuloy din ang pakikipag-ugnay ng PNP sa iba pang security forces. Payo ng pulisya, huwag mag-atubiling sumangguni sa kanila sakaling makaranas ng anumang pananamantala. IFM News. IFM News. IFM News.